February 1. Saan ang kakaroon? February 1. You read Proverbs 1. Knowledge. Beginning of wisdom. When we show smalala, we can review that. Murag po makareklamo ato Bible, makareklamo kay ato na maglihan pag-abot sa simba. No? Pero isin ka sa ubang mga bagay. My son, if thou wilt receive my words and hide my commandment with thee, so that thou incline thine ear unto wisdom and apply thine heart to understanding. But the wicked has been cast out upon the earth, and the transgressors shall be humiliated. Consistency. Makadungog kakwali, grabe ang response. Within that just, maybe an hour. But after that, wala na naman. Inanang sakit na to ng mga Kristohan. Particularly kamong mga membro ni Anong Simbahan. Makita na sa inyong mga teacher. Kanawa ninyo, pag Wednesday, ikumpara na itong ato Sunday, and Wednesday services. Pag Wednesday, mukatap, agamay ka man tao, hindi ko mag-ilis mayo. Ano man dahil, nag-ilis ka ba tao, kasi Ginoo? Ha? Amen. Inconsistent ka. Pag-abot sa mga attitude na ito, nag-ausap ka, dalit ka mag-usap. Ang garang ninyo pag Domingo, pero pag Wednesday night, gausap tayo mo, kaya nga naman, gamay ka man ang tao ko. So, kinsang ato kinaalam ka, ang tao. Kapit ka mo siya kit pag Domingo, kaya naglang tao, pag Wednesday, wala ka tao. Lack of consistency. And mauna nga na, problema na to,
pagdo, inay ang atong mga pag-mature, kaya ang response na ito, pag-anagana. Tonight, I'll be talking about how wisdom works. Paano po work ang wisdom sa atong ginabuhi. I used to say na ang Bible has power. Amen. The Word of God says, Hebrews 4:12, for the Word of God is quick and powerful. What? Powerful. Powerful. The word quick means alive. Maurani ang libro ng buhay. Amen. By the will of God, maurani ang libro na the author is present when you read it. Amen. Once you read the Bible, you will see God in action. Amen. The only book in the world that every time you read it, the author is always present. Naakanunay siya. Huwag tulong ka versikulo pa lang yung mabasa na anang gulong ang God, gulong Jesus. Tungod kay siya ang author niya ng Bible. Now again, the Word of God, the Bible is powerful. It has power to change life. It has power to save lives or to correct people. But it is powerless if you do not believe it. Amen. Powerless ang Bible sa oras din lang ito. Now, ang wisdom ay may gahong sa pagkabaho sa atong kinabuhi. Once mutubo tani ani, muriglek kini sa atong kinabuhi, magkabaho kini, may mga buhatong kini sa atong mga kinabuhi. Yan ang assurance sa Bible, that wisdom really works. But, it will not work if you do not believe it also. Amen. Wala kang pagtubo dili magkabaho. Wisdom, though that wisdom has the power to work in our life. Ang ato natunan ng natigat, chapter number 1, the power of wisdom. Pagkita na ang reason for the Proverbs and the recipients of the Proverbs. Pero nagabi, tanawin nato ang lima kabutang. How wisdom works. Papaano ang wisdom mo kabaho, mo tabang ka na to, once na ka na kang divine wisdom, mo accomplish kini ng mga butang sa atong kinawi. Again, unless na dilin ka mo to, o din ani, wala yun, kung nga kini, wala na dahil mga versikulo nga ni, once dilin ka mo to, at mauna ang nagiging resulta sa atong mga kinawi. Yung nandala ko, basahon, eh, isama sa inyo sa ito, wala nabasa ng Proverbs 1 at Proverbs 2. Ha? Nabisi na lang kayo. At ang mga cellphone ninyo, gabi na lang ka. Pay, tungod sa singing, gamit. What about your Bible? Ha? Pagpupa ba ang Biblia ninyo? Are you listening? Amen. Wala kulos na mga kwan ninyo. Hindi ka ma-encourage sa inyo pag-abot ng tanan. Grabe ka mo kabisi. Tabaho ninyo, grabe ka mo kaluyang sa inyong mga trabaho. O pag-abot sa dinoo, ang luyang din ninyo, limitado. Ang pulong sa dinoo, di ninyo matagal. Walang panahon sa Bible. Five things, what wisdom can do. Number one, verses 1 to 6. It says, the verses 1 to 6, nabasa na ito, wisdom will sanctify you. Myself, thou will receive my words and hide my commandments with thee, so that thou incline thine ear unto wisdom and apply thine heart to understanding. Yet if thou criest after knowledge, liftest up thy voice for understanding. If thou seekest her as silver, and searchest for her as for hid treasure, then shalt thou understand the fear of the Lord and find the knowledge of God. For the Lord giveth wisdom, out of his mouth cometh knowledge and understanding. So ato makita, grabe ang emphasis there,
Kinakabisis kiingon ang word na it. If thou will receive my words, if thou will hide my commandment, if thou criest after knowledge, if thou seekest her as silver. So may condition. Ang pulong sa Ginoo na nasulat sa Book of Proverbs, pulong kini ng wisdom, pero never kini mo apinto sa atong kinaboy, kundi ni tamaningkamo na pangitakon kini. Hindi tamaningkamo na akumisya at hagan o pagdagan, never na mo hatag kini mo gahong sa atong mga kinaboy. Kung siya ang isanctify sa ato, ng wisdom na rin, number one, it will sanctify us for God's will. Iset apart ka na masagot na sa kabubuntong sa Dino, madali mo masayran ang will sa Diyos once you have wisdom. Pero kung wala ang wisdom, ayun na, kaya bukat ang ating mga desisyon, kaya bukat ang ating mga plano, kaya nga naman, of course, conditional ang sanctification ng wisdom nito. Not only for God's will, but it will sanctify you for God's work. Sa trabaho sa Diyos, isa man ang mga trabaho sa Ginoo, well, soul winning, prayer, ang mga dapat nato set apart, dapat nato hanagan o kinugaton. Pag na-employed ka sa trabaho, He will define your responsibilities. Mauling trabaho mo, may boundary, hindi ka pwede mo ang dilini o hindi ka makialam sa side na niya. Maura niya ang dapat sa imong pinabuhay. So, kabalo ka na, define ang responsibilidad mo. So, magkabaho ka according to that defined responsibilities. So, wakate balo, naging busybodies ka, hindi mo alam kung ano yung gagawin mo. Okay? But if you know the will of God and the work of God, may accomplishment ka makakadlaw. Hindi ka maging barren. Hindi ka maging bahog. Kaya nga naman kay Baluka, set apart ang mga trabaho sa Ginoo alam kanina. So it will sanctify you. Kung sa mga word na sanctify, this is defined by Paul in 2 Timothy. Sige ka mawali, sige ka ano, wala di ay makuha.
or minsan dili kina kabaho sa atong mga kinabuhi. Dili natong kina pakabanaan ang mga buta na dapat pakabanaan. So, sa mga resulta niya, wala. Verse number 21, if a man therefore purge himself from this, he shall be a vessel unto honor, sanctified, meaning sanctified. Pag nag-adto ka sa kusina, mobili ka mga vessel na kinigamitin ko ni. Kuni, na kinig, kuni gamitin ko. Kami, bilik na. Pati nga siya, aka na, bilik ko na gamitin, makuni siya. You're setting apart the things of God. And God chooses